mga ka-vlogs, another day in the neighborhood. So it's Thursday. No, sorry. Ay nako, pagka tuloy-tuloy yung trabaho mo, hindi mo na alam kung anong araw. Wednesday, hump day. Biyernes, Wednesday, 7:35. So yeah, we're gonna go to McDonald's first and get a value meal, coffee and McGriddle for $6 plus tax. So yeah. Ayan mga vlogs, nag-set up lang tayo ng ating video call dito. So Teams ang ginagamit namin for WebEx or sometimes Zoom. So this time Teams daw, yung Microsoft Teams ang pinili nung nag-set ng meeting. So we'll see if we can go ahead with that Teams. Ayan, kapit tayo mga vlogs. So ngayon i-donate namin yung natirang machine na write up na yun. So pinili ko yung kapitbahay namin dito na mahilig magkopya sa amin or do ng favor na magkopya sila ng kanilang mga papeles. So sabi ko naman, tinanong nila noon kung may mga donation machine. So sabi ko, if there is any, I'll let you know. So I will let them know today. Binigyan ko na sila ng heads up the other week. So this is our last week here sa building, so we're gonna give it to them. So if we can tie a service agreement with it, then we should get a monthly parang subscription, right? So and at the same time we're gonna earn a customer. Well, they had a old machine before, pero old school kasi sila na mekaniko eh. So that is through paper. It's not digital yet. Okay, andito na pala. Hello, good morning. Hey, how you doing? So yeah, I'm in the office. So Milton maybe is having a hard time logging in. I know some guys have issues with that. Sure. I need some info from you. Your card. Give it to our rep. We're gonna donate the machine. Oh, okay. You want a card? Yeah, your card. So I'll give it to Kelly, and then I think she will initiate the donation thing. So by this Thursday, we're gonna be out of there. Yeah. Party pants. I wasn't that. Yeah, I guess it needs to be. Okay. There you go. Sir. Okay, Mike. Thank you, bud. Yeah, thanks. I just backed it up here for you. Give me that up here, buddy. Ngayon mga vlog, i-ano natin, bigyan natin yung information sa ayaw sabihin sales eh, kasi sinabing sales, baka sabihin niya binibentahan ko siya. So sabi ko lang yung donation rep. Ayan, tawid tayo. Ayan. Mga tao rito eh, tingin sa'yo eh, nung napagkamalan ako brother, Indiano ba? Yung mga natives, hindi yung mga East Indian. Nung minsan naglakad ako dito ng downtown sa gabi, akala ko yung nung pa yun, nung mga bago pa ako rito, lakad ako, sabi, hey brother, what's happening? Hey, yeah, akala katulad nila ako. Mga kulay kasi natin pares nila eh, kaya napagkakamalan tayo. Ayan. Pahinga muna tayo mga ka-vlogs. Ayan, at marami na tayong nalinis. Ito, yung mga shelvings dito natanggal na oh. Tsaka yung mga basura. So yan, ito meron pang mga extra yan, tatapon na yan mga yan, hindi na kailangan.
Mga 2x4s. Kailangan daw niya ata ito eh. Yan. Kikip niya yan. Katrabaho ko. Ito. At ma-miss ko itong place na to. Mahigit 10 years din ako rito. Nagtrabaho dito sa building na to. Ngayon gagawa na ako ng space sa bahay para mag-remote work. Yan, tapos yung i-donate na rin yan dito sa kapitbahay namin. Ito dati nung nagsimula ako, itong kitchen dito, parang shooting range, ginawang shooting range nung dating manager. So may mga karamihan kasi dito sa North BC, mga hunter, mga kalalakihan. So may mga sila, yun yung kanilang pangalis ng stress for sports purpose, tsaka pang hunting, tsaka yung mga meat kinikip nila, yung mga moose meat kinikip nila for a year, yung mga malalaking fridge or freezer. Yan dito sa North BC. Yan mga vlogs update. May mga Cisco routers yan, isasauli yan, yung Mac ganda sana yan, sa mga luma na rin yan hindi na updated, so kailangan sa uli sa IT. Tapos yung mga shelving na metal shelving, baka i-keep ko yan. Ito mga to, maganda to. Kapelong pala, tapon na yan. Basta mga IP telephone, sasauli din yan sa IT. Yan. Tapos itong sa kabila, ayan din, dami ding mga basura rito. Ayan, sasauli o itapon na yun, mga may BCR pa, BHS, lumang technology na ito. Ayan, board. So ganda ito, mga cork board para sa mga bata siguro. Ayos mga kablogs. Ayan, natin na mag lunch. Tinawagan ko yung kaibigan ko na may moving company, gusto niya yung mga extra shelvings. Titingin siya dito mamaya, baka ma-vlog natin kung gusto niya. Okay, mga kablogs, ang favorite fruit natin, watermelon, pag nanitong summer. Sarap. Palabog na yung araw. Yan. Tipin niya, oh. Kaya pasok na yan. Lumalamig na sa gabi. Ayan, oh. Tapos naglalaglagan na yung mga dahon. Kalat na. Magre-rake na naman. Ako. Good morning mga vlogs. Final day ng paglilipat, Thursday, August 31st. Ayan, oh. Maaraw siya, cloudy, medyo malamig, at it's 7:45 and it's 13 degrees today. 14, ayan, tumaas. So hope to be a fine day today, at sana kayo din ay nasa mabibuting kalagayan. Yan. Okay, I'll talk to you later. Good afternoon mga vlogs. Update ko lang kayo. Naglipot na kami. Tinapon na namin yung mga chairs na kailangan itapon. Oh, okay.
And ayan magla-lunch muna dito sa Buhaysacanada. Meron tong building na to Native Friendship Center. Meron daw restaurant dito na $10 burger, so we'll give it a try and see. Ayan. Ay mga vlogs, ayan, pagod na ako. Dami naming tinapon. Ayan, dito sa mga bin, no? Ayan, mga tinapon namin. Tsaka to kukunin ng kapitbahay, mga shelf na yan. Ito kukunin sana nila yung landlord. Sinabi gusto daw niya i-keep. Nung una tinanong ko, ayaw. Tapos paiba-iba ng decision. Ayan, nilinis namin yan, no? Daming shelving dati dyan, tsaka kalat. Ayan. Yan, no? Hindi lang technician, naging mover pa, tsaka karpintero. Ayan, nilinis namin lahat to. Ayan, iniwan na lang namin yan. Pagod na ako. Ayan, iniwan lang namin yan. Inorganize na lang namin to. Itong mga sa landlord yan Ayan. So tapos yung TV isasend daw yan sa Burnaby. Gusto namin i-keep yan kasi bago yan nung Visio naman siya, pero okay naman yung Visio na brand. Kaso alam mo na, company, they want to tawag nito, they want you not to have it kasi binabayaran kanila for work, not for doing this type of stuff na mag-keep ng company equipment. Ayan, kinuha na yung malaking desk dito, inaiwan na maliit na desk, pero sayang to hindi lang mabuksan gusto ko sana yan so masyadong solid. Ito tinanggal na rin yung desk dito Ayan. So ewan ko bakit may mga parang gray band, siguro sa dahil sa fluorescent. Ayan. So tayo natin mga ilaw yan para conserve ng energy. Last day, August 31st. Siguro makita nyo to September na. Ayan. Tapos yung mga access point na yon, yan yung sa internet yan yung in-install ng show, yung sabi nila fiber network daw ito yung server namin mga ka-vlogs mga server din. Tapos dito may Active Directory yata yung nito. Saan mo to? Ito yung mga old phones dati may mga nga dito, IP telephone na ibabalik na dati gumagamit kami ng IP telephone through the internet. Ayan. So ito Dell i5, pero hindi ako makalogin dyan. Windows 7 Enterprise to, luma na. So ayan, that's it. And that's my co-worker right there. Milton, say hi to YouTube. Hi. Hi YouTube. Yeah, just showing them our last day at this building. Not last day at work, because we're gonna be out of the job if I say that. Yeah. So Brett, we should give us a token of thank you for doing all this, because I don't know if this is part of our job, right? What do you think? We should get something from doing this, right? Good dinner. Yeah, good dinner or something, right? So this desk is gonna be owned by the landlord. This one's we're gonna keep. So did you go to the storage? Yeah. Oh, okay. Yeah, because so yeah, our time now is time check 3:34. So after 4 o'clock we could go as per our collective agreement.
Ay mga vlogs, ayan, at natapos ang ating trabaho for today. Napagod ako, sakit ng paa ko. Pagkatapos nung paglinis dun sa warehouse, last day na kasi ngayon, katayo all day, tapos nagtatapon ng mga basura. For some reason, ngayon ko naramdaman yung sakit ng ankle, you know? So pag nakatayo ka ng matagal, masakit dahil siguro medyo maano na rin yung yung weight, medyo mahina na yung metabolism kakaedad, kaya mabilis na mag-gain ng weight. Hindi kagaya noon, kain ng kain tapos konting basketball, wala nang gutom na agad. Tsaka madali kang metabolism mo ba, madaling makonsumo yung food, tapos kakain ka after 3-4 hours again, so iba na yung katawan pagka may edad na ng konti. So ayan, pahinga muna tayo, tapos mag-edit tayo, tapos sana may mga napupulot kayong mga aral sa mga vlog ko, kahit minsan parang mahina ata boses ko, alam. Comment nyo na lang mga ka-vlogs kung ano naman constructive criticism. I'm open to that. Kung anong tsaka yung tono ng boses minsan I think it's monotonous, right? So yeah, just let me know. Just comment below and see if I can improve. Kaya nga I want some feedback para alam ko kung what's going on. Kasi kung nobody will tell me, I won't be able to adjust, right? I'm open to constructive criticism and everything. I'm not gonna get mad or anything. I'm not like that. Alright, okay, nap muna tayo. Then tingnan natin mamaya kung anong may vlog natin. Alright, naping tinaas ko pala yung mga pako, kasi para yung dugo hindi pumunta sa paa, yung paa parang na-inflame, so parang yung dugo ba nasa baba ng paa. Yan.